So guys, ito yung mga ingredients na kailangan natin. Ay, may kulang pala. Wait lang. Kuha lang ako ng butter. Ayan. Tsaka, this one. So, we need chicken. Any part na gusto niyo. Pwede ding boneless, pero ito, may bones yan. Tapos, broccoli, garlic, butter. Kung wala kayong butter, okay lang din kung butter. And then, we have all-purpose cream.
Mm.